what's up? Welcome back to my channel. Dito kami ngayon sa may Albion Falls, dito sa may Hamilton, Ontario. Holiday today, so walang pasok, so rest muna. Balikan ko kayo guys later. Trail. So dito merong ayan. So ito pala yung meeting places ng bear, eel, nest, turtle. So we are here sa Mud Street. So dyan kami mag-start para mag-hiking. Trail or hiking here in Albion. Let's go guys. So stay back from cliff edge. So delikado kasi siya. O kaya kailangan titingnan mo yung
yung Go to the other one. Okay, step let's go mo. through here. So ayan, wildlife habitat. So siguro dito nag-i-stay yung mga bear. So ayan, uwi na kami, natapos na namin ang pag-hiking. So ayan guys, nakita natin ang Albion Falls dito sa Hamilton. So nakapag-hiking na naman kami ngayon dahil holiday. So kita-kits tayo guys sa susunod kong vlog. Bye bye!